Sabi nga nila, ang pag-ibig ay parang dagat. May mga alon na dumadagit. May mga pusod na malalim. May mga lihim na hindi basta-basta nakikita. Ngunit paano kung sa gitna ng katahimikan ng bakawan, may isang pusong matagal nang naghihintay. Ako si David, isang simpleng binata, lumaki sa isang maliit na baryo sa tabing dagat. Bata pa lang ako, palagi na akong naaakit sa bakawan, sa amoy ng alat ng hangin, sa tahimik na pagaspas ng mga dahon, at sa pakiramdam na para bang may mga matang nakatingin sa akin mula sa lilim ng mga ugat. Ngunit isang gabi, habang ako'y naglalakad, dala ang aking maliit na lampara, may nakita akong kakaiba. Sa gitna ng katahimikan, may isang lalaki. Nakaupo sa ugat ng bakawan, basang-basa ang katawan at tila nagmumula sa dagat. Hindi ka taga dito, 'di ba? Tanong ko habang nanginginig yung boses ko. Ngumiti siya at sa ngiting yun, parang tumigil ang lahat ng tunog sa paligid. Ako si Ricardo at matagal na kitang pinagmamasdan. Sabi niya. Para akong natigilan. Paano niya ako nakilala? Ang mga mata niya ay kulay dagat. Minsan bughaw, minsan berde. Minsan tila kulay abo kapag nahuhulog ang anino ng buwan. Hindi ako ordinaryong tao. Ako ang bantay ng bakawan. Wika pa niya. Hindi ko alam kung dapat ba akong matakot o humanga. Pero yung puso ko sa unang pagkakataon ay tila may kakaibang tibok. Parang may awit ng alon na tanging ako lang ang nakakarinig. At doon nagsimula ang lihim na hindi ko akalaing magbabago ng buong buhay ko. Minsan ng kapalaran ay hindi dumarating sa anyong inaasahan mo. Dumadating ito sa katauhan ng isang estrangherong magpapakilala sa dilim, mag-iiwan ng ngiti, at mag-iiwan ng tanong, bakit parang matagal na kaming magkakilala? Simula nung gabing yun, hindi na ako tumigil bumalik sa bakawan. Parang may magneto na humihila sa akin pabalik sa lilim ng mga ugat at sa tunog ng dagat na bumubulong sa dilim. At doon palagi kong nakikita si Ricardo. Hindi ko pa rin siya lubos makilala. Lagi siyang misteryoso, parang may tinatago. Ngunit sa tuwing mag-uusap kami, pakiramdam ko nakikita niya lahat ng iniingatan kong sikreto. David, sabi niya, isang gabi habang hawak ang isang kabibe na kumikislap sa ilalim ng buwan. Ang bakawan ay hindi lang tahanan ng mga isda at alimango. Isa rin tong hangganan, isang pintuan sa pagitan ng mundo ng tao at mundo ng dagat. Wika niya. Napatingin ako. Tapos sabi ko, ibig sabihin hindi ka tao? Ngumiti siya pero hindi ko mabasa kung masaya ba siya o malungkot. Tapos sabi niya, may mga bagay na hindi pa dapat malaman, ngunit oo, ako'y iba. Isa akong nilalang na nakatali dito. Isang bantay
na hindi pwedeng lumayo. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Umupo ako sa tabi niya. Naramdaman ko yung init ng balikat niyang basa pa rin kahit walang ulan. Pero bakit ako? Bakit mo ko kinakausap? Wika ko. Dahan-dahan niyang inilapit ang kabibe sa kamay ko. Mainit yun. At biglang kumislap na parang may apoy sa ilalim ng dagat. Tapos sabi niya, kasi ikaw ang una na nakarinig sa tawag ko. At ikaw lang ang makakakita sa akin ng ganito. Parang tumigil ang lahat. Ang alon, ang hangin, pati ang sarili kong paghinga. Ang mga mata niya malapit na sa mukha ko. At sa mga matang yun, parang may dagat na handa akong lunurin. Hindi ko alam kung takot ba yung nararamdaman ko o kung ito na yung simula ng pag-ibig na matagal kong iniiwasan. Sa bawat titig, may mga tanong na hindi nasasabi. Ngunit sa bawat saglit na magkalapit kami, mas lalo kong naiintindihan. Hindi ako natatakot sa kanya. Natatakot ako sa sarili kong puso na baka tuluyan siyang mahalin. Habang lumilipas ang mga gabi, lalo akong nahuhulog sa mga mata ni Ricardo. Hindi ko na iniintindi kung saan siya nanggaling o kung anong klaseng nilalang siya. Ang tanging mahalaga ay siya. Ngunit sa bawat paglapit namin, ramdam ko rin yung bigat ng kanyang mga lihim. Isang gabi, dinala niya ako sa pinakaloob ng bakawan, kung saan halos walang sino man ang nakakarating. Ang tubig ay kumikislap na parang mga bituin sa lupa. At ang hangin ay tila may mga bulong na hindi ko mawari. David, kapag nagtagal ka, baka hindi ka na makabalik. Mahina niyang sabi. Napakunot ang noo ko. Tapos sabi ko, anong ibig mong sabihin? Huminga siya ng malalim. Ang kanyang balikat ay parang may pasan na mundo. Ang dagat, may hiling sa bawat pusong umiibig. Kapag pinili mong mahalin ako, hindi ka na magiging gaya ng dati. Maaaring itali ka rin nito. Wika niya. Nanlamig ako ngunit sa kabila ng takot, naroon ang kakaibang pananabik. Sabi ko, kung ganun, bakit ako pa? Bakit mo ko pinapapili? Tumitig siya sa akin at sa unang pagkakataon, nakita ko siyang nanginginig. Dahil ikaw yung taong nakapagparamdam sa akin na gusto kong maging tao. Wika niya. Sa mga salitang yun, parang gumuho lahat ng pader na itinatayo ko sa sarili kong puso. At bago ko pa man namalayan, unti-unti akong lumapit sa kanya. Ang labi ko'y halos tumikit sa kanya, ngunit bigla siyang umurong. Hindi pa ngayon, bulong niya. Kapag dumating na yung tamang oras, ipapaubaya ko sa iyo yung lahat. Wika pa niya. At iniwan niya akong bitin na bitin sa kanyang mga salita, sa kanyang mga mata, at higit sa lahat, sa halik na hindi natuloy. May mga pag-ibig na parang dagat. Hindi mo basta lulundagin dahil baka lamunin ka. Ngunit paano kung ang dagat mismo ang siyang yumayakap sa iyo? At tanging pagtitiwala ang iyong masasandigan.
Simula nung gabing muntik na kaming maghalikan, hindi na ako mapakali. Tuwing isinasar ako ang aking mga mata, si Ricardo ang nakikita ko. Ang kanyang mga mata na parang dagat na malalim at walang hangganan. Ngunit dumating ang isang gabing nag-iba ang lahat. Habang naglalakad ako sa bakawan, bigla kong narinig ang malakas na alon. Hindi normal, parang may galit. At doon ko siya nakita, si Ricardo. Nakaluhod sa gitna ng tubig, hawak ang kanyang dibdib na parang may sugat na hindi nakikita. Isinigaw ko yung pangalan niya habang papalapit ako. Ngunit bago ko pa siya mahawakan, isang puwersang malamig ang bumalot sa akin. Parang may hangin na bumubulong. May mga tinig mula sa dagat. Hindi ka dapat lumapit. Ito yung sumpa sa akin ng lahi. Tuwing magmamahal ako ng isang tao, ang dagat ay nagagalit. Mahinang sabi ni Ricardo. Nanlaki yung mga mata ko. Tapos sabi ko, anong ibig mo sabihin? Ako yung dahilan ng lahat ng to? Umiling siya. Hindi ikaw. Ang pag-ibig mismo. Bawal sa tulad ko ang magmahal ng tao. Bawat damdamin ay binabayaran ng dagat. At ngayon, ako yung pinapahirapan nito. Wika niya. Hindi ko napigilan yung mga luha ko. Umupo ako sa tabi niya kahit naroon ang malamig na puwersa na tila tinutulak ako palayo. Kung ganun, bakit mo pa ako pinakilala sa mundo mo? Wika ko. Tumingin siya sa akin, bakas yung sakit at pananabik sa kanyang muka. Tapos sabi niya, dahil kahit bawal, ikaw pa rin ang pinipili ng puso ko. Sa mga salitang yun, alam kong pareho kaming talo. Dahil paano mo ipaglalaban ang isang pag-ibig na kalaban mo mismo ang dagat? Kapag ang puso ang nagmahal, wala nang hadlang na makakapigil. Ngunit paano kung ang hadlang ay hindi tao, hindi panahon, kundi ang mismong kalikasan na ayaw kayong magsama? Lumipas ang mga araw na tila ako'y naglalakad sa pagitan ng dalawang mundo. Isang paa sa lupa, isang paa sa tubig. At sa pagitan nito, si Ricardo. Ngunit habang lumalalim ang aming damdamin, mas lalo ring lumalakas ang galit ng dagat. May mga mangingisdang nagsasabing may mga bangkaraw na nababaliktad. May mga alon na biglang sumasalanta kahit walang bagyo. Alam kong may kinalaman yun sa amin. Isang gabi, nagpasya si Ricardo na tapusin na ang lahat. David, mahal kita. Ngunit kung ipagpapatuloy natin to, mas marami pang masasaktan. Hindi lang ako, pati ikaw. Pati ang mga taong nakapaligid sa atin. Mahina niyang sabi habang magkatabi kami sa ilalim ng buwan. Ramdam ko yung bigat ng bawat salita niya. Ngunit hindi ako nagpatinag. Hinawakan ko yung kamay niyang malamig ngunit pamilyar. Ricardo, hindi ko kayang iwan ka. Kahit saan mo ako dalahin, kahit anong mundo, sasama ako. Wika ko. Kumunot ang kanyang noo, halatang pinipigil yung emosyon. Hindi mo naiintindihan. Kung pipiliin mo ako, maaaring hindi ka na bumalik bilang ikaw.
Maaari kang kunin ng dagat at gawing isa sa mga katulad ko. Wika niya. Nanginig akong napahawak sa kanyang pisngi. Ano naman kung ganun? Mas gugustuhin kong mawala yung sarili ko kaysa mawala ka. Wika ko. At sa unang pagkakataon, hindi na siya lumayo. Hinalikan niya ako. Isang halik na matagal ko nang inasam. Isang halik na parang alon na dumadagundong at sabay na nagpapatahimik sa mundo. Ngunit kasabay ng halik na yon, biglang lumakas ang alon. Ang buong bakawan ay yumanig at ang mga puno'y tila yumuko sa galit ng dagat. Naramdaman ko ang malamig na tubig na umaakyat sa aking mga paa. Pataas ng pataas na para bang may humihila sa aking pababa. David! Sigaw ni Ricardo habang yakap-yakap ako. Patawarin mo ako. Ito na yung kinatatakutan ko. Pinagpala tayo ng puso ngunit isinumpa ng dagat. Wika niya. At sa gabing yun, alam kong darating na yung mga sandaling kailangan pumili. Ang manatili sa lupa na ako ang nakagisnan kong mundo o ang sumama kay Ricardo sa kailaliman. Minsan ang pag-ibig hindi lamang tanong kung sino yung pipiliin mo, kundi kung anong mundo ang kaya mong talikuran. At sa pagitan ng lupa at dagat, saan ba talaga ang tahanan ng puso? Lumakas ang alon, para bang ang dagat mismo ay gustong paghiwalayin kami ni Ricardo. Naramdaman ko ang malamig na tubig na unti-unting bumabalot sa akin. Sa bawat segundo, para akong hinihila ng isang puwersang mas malakas kaysa sa lahat ng takot ko. David, huwag ka na sumama. Piliin mong manatili. Pwede mo pa akong kalimutan at mabuhay ka ng payapa. Wika ni Ricardo. Ngunit sa titig niyang yun, alam kong hindi ko kayang lumingon pabalik. Hinawakan ko yung kanyang mukha. Mahigpit, puno ng luha at pag-ibig. Paano ko pipili ng mundong wala ka? Kung sumpa yung tawag nila sa pagmamahalan natin, handa akong maging bahagi ng sumpang yun. Wika ko. At sa mismong sandaling yun, hinalikan ko siya. Isang halik na puno ng tapang, pag-ibig, at ng huling pagpili. Biglang sumabog ang liwanag mula sa kabibing binigay niya sa akin noon. At ang tubig ay naging parang sinag ng buwan na yumakap sa buong katawan ko. Ramdam ko ang biglaang pagbabago. Ang hininga kong nagiging malalim. Ang balat kong tila humahalo sa tubig. At ang puso kong tumitibok kasabay ng alon. At sa huling sulyap ko sa ibabaw ng lupa, nakita ko ang mga bituing unti-unting naglalaho habang lumulubog ako sa kailaliman kasama siya. Sa ilalim ng dagat, nagbukas ang isang panibagong mundo. Makulay, mahiwaga, at walang hangganan. At sa tabi ko, si Ricardo. Hindi na bantay. Hindi na estranghero. Kundi kasama ko sa isang kapalaran. Hindi ko alam kung paano pa ang naghihintay sa amin. Ngunit alam ko, kahit saan, kahit kailan, basta kasama siya, iyon ang magiging tahanan ko. Ang pag-ibig ay isang paglalakbay. Minsan ito'y parang lupa
matatag, sigurado, at may mga daang pamilyar. Minsan na may parang dagat, malalim, mapanganib, at puno ng hiwagang hindi natin alam kung kakayanin nating suungin. Ngunit ang tunay na pag-ibig ay hindi pumipili ng ligtas na daan. Ito'y pumipili ng puso. Kahit saan pa ito dalahin, sa lupa man o sa kailaliman ng dagat. Ako si David. At ito ang aking sikretong pagtatapat. Pinili kong sumama sa lalaking minamahal ko. Kahit kapalit ay iwan ng mundong kinalakihan ko. Sapagkat sa dulo ng lahat ng takot, sumpa at sakripisyo, nahanap kong isang pag-ibig na walang hangganan. At kung sakaling may makalapit muli sa bakawan, baka marinig nyo ang mga alon na bumubulong o makakita ng dalawang aninong magkahawak kamay sa ilalim ng tubig. Huwag kayong matakot, hindi yun multo. Iyon ay ang dalawang pusong piniling magmahal kahit laban sa lahat. Sana'y nagustuhan nyo ang aking kwento.